Pwede mano, papakol o trigger fish. Yan. Pangalawa guys, green jump fish. Ayan. Pangatlo, GT, maliit. Pang-apat, unicorn fish. Pang-lima, surgeon fish. Pang-anim mga kaspero, green jump fish na naman. Hi! Pang-pito, rainbow runner. Great day mga kaspero. Yung vlog natin ngayon, magdadayo kami sa Sultan Bank o part ng Sico Island. Yung lugar na yon parang fishing area talaga. So parang open sea na siya. Doon kami pwedeng mamana. So galing kami sa Boracay. So yung tinakbo namin nasa 80 kilometers galing Boracay. Ayan. So kung nakikita nyo guys yung lugar na yan, ayan yung tinatawag na Manigin Island, Manigin or Maningning. Ayan. So dito sa lugar na to, marami ring isda. Kaso yun nga sa batas ng municipal, bawal kami dyan. So hindi kami pwedeng pumasok dyan sa lugar na yan. So yung tinatakbo namin ngayon malayo na talaga. Halos nasa kalahati na kami bago makarating doon. Nag-start kami doon sa Boracay mga 12 ng afternoon. So dating siguro namin doon mga 7 or 8 na ng gabi. So yung dala-dala naming bangka itong Blue Marlin na 1, yung maliit. Yan, tapos yun yung dalawa, yung malaki. Yan, yung malaki at saka yung dilaw. Ayan. Kasunod. So bali tatlo ulit kaming bangka dala. Ayan. So abang-abang lang mga kaspero at biyahe talaga muna kami. Medyo maalon-alon pero kayang-kaya naman. Sige mga kaspero, kita-kits on my next video na underwater na. So syempre magbablog pa rin ako pagdating doon na nakarating na kami. Mga kaspero, gabi na. Time check natin alas 6:30 na ng gabi. Pero hindi pa rin tayo nakarating sa spot. Grabing layo ng spot na to sa Boracay. Di basta-basta puntahan. Dapat pag pumunta dito talagang flat na flat yung dagat para madaling makarating, o kaya yung malaking bangka. So maliit na bangka lang kasi yung gamit namin ngayon mga kaspero, kaya medyo natagalan tayo. Halos umabot tayo ng 7 hours to 8 hours yung biyahe. Grabe, sakit na sa puwet. So keep on watching lang mga kaspero. At mga 30 minutes nandun na tayo sa spot. Mga kaspero, turn na naman namin. Sila kagabi namana. So
Ito sila ngayon, oh. Ito si Master Dani. Yan, may pusit. Idol Sika. Kadudoy. Tapos nandiyan sila sa ilalim. Ay, mga posisyon nila, hindi nila alam. Ito si Mr. Tilapia. Ayan. Ayan. Yan, sexy oh. Yes, si Mr. Reggie. Huwag mo akong videoan, sipain kita dyan. Yan. Yung dalawang bangka namin. Oh, si. Yan. Prepare na kami. Bueno mano, papakol o trigger fish. Yan. Pangalawa guys, green jump fish. Ayan.
apat. Unicorn fish. Whew. Wow! Surgeon fish. Pang-anim mga kaspero. Green jump fish na naman. Woot! Hi! Pagpito, Rainbow Runner. Woohoo!